International, ang programang tatalakay ng mga napapanahong issue at mga balita. I mean, sagot! Programang sasagot at maglilinaw sa inyong mga katanungan tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa at lipunan. I mean, sagot! Mga lumang suliranin ng taong bayan, nalalapatan ng makabago at malikhaing solusyon na mag-uugnay sa ating mga Pilipino saan man panig ng mundo. I mean, sagot! At ngayon, narito na at ating makakasama ang masipag na gobernadora ng Ilocos Norte, Governor Aimee Marcos, kasama si Mayor Alfred Romualdez sa programang Aimee Sagot! Hello! Good morning, Philippines! Pasensya na kayo, malat ako. Malat ka yung gabi na yan. Nagulat pa ni technician, kala niya sasabog yun. Talagang nataranta siya. Good morning! Ako po si Shalala, syempre. Hello, good morning. Today is Monday, February 11, 2019. Last day na naman, ano, politiko, maganda yung Monday. Yun naman yun. Kala niyo may sumabog. Anyway, bago ang lahat, ito, according kay, babasahin ko lang po yung nasabi na ating mahalang gobernadora, ha. Nalulungkot ako dahil last day na na ay may sagot sa ere. Nagpapasalamat ako sa pagsama niyo sa akin at kay Mayor Alfred Romualdez nang magsimula tayo noong April 2018. At sa amin ni Shalala nito mga nakaraang buwan, mamimiss ko kayong lahat at muli taas puso ako magpapasalamat sa pagsubaybay ninyo sa aming programa sa loob ng halos isang taon. Ganun pa man, happy lang, carry yan, makikita-kita pa rin po tayo. Yan po ay galing kay sa ating gobernadora, Aimee Marcos. Ayan, at syempre, magandang umaga po sa mga listeners na WICO. Mastodo lakas dito sa Metro Manila. Ako po ang nuknukan at saksak ng gandang Shalala. Kahit na mas malungkot ang akin nararamdaman ngayon kasi last day na ng ating Aimee Sagot. Pero salamat po sa opportunity at ng makasama ko sa radyo muli ang ating number one senator. At salamat sa BFF kong si John Knight na pagsama sa akin kapag wala ang ating mahalang gobernador. At pag-absent ako, samahan nyo pa rin kami sa isang oras na balita na tsikahan tungkol sa iba't ibang pangyayari sa ating bansa at lipunan. Carry on at lifetime pinapakinggan at pinapanood ng ating mga viewers all over the world via live streaming through sa Facebook page po ng ating mahal na gobernadora at ng Facebook page ng DWIC. Live din tayo napapanood sa YouTube channel ng DWIC. Hello! Ikaw na, John. Merong! Hindi nga, no. Akala mo, ikaw lang pwedeng manggulat, ha? Wala. Wala akong tulog kagabi. Hindi mo kaya energy. morning po sa inyo lahat. John Knight again. At kasama natin uli ngayon, ha? Welcome home. Welcome. Alam mo, sabi mo, sad ka, ako rin. Kahit na konting sandali na. Last day kasi ngayon ng Aimee Sagot at malapit na ang Valentine's Day. Mamimigay pa rin kami ng kaunting papremyo. Kaunti ba yun? Malapit na ito, 500. Magpadala ng inyong paboritong hugot line sa comment section at magwagay ng 500 pesos gift certificate mula sa Elms Kapihan Group and tickets sa Star City o kaya ay gift packs. Pipiliin namin ng winners bago matapos ang ating programa, kaya't comment na kayo. Kung ako sa inyo, kunin nyo lahat. Elms Kapihan Group, tickets sa Star City o kaya gift packs. Lahat kunin nyo, total last day. Diba, no? Ilang araw na bago? 3 days na lang. Senator Tol Francis Tolentino. Nako, iboboto po namin yan. Ang maraming bait salamat ito, po sa agahang din ninyo. Thank you sa Lafang. Kaya lang di tayo nakahingi ng t-shirt sa kanya. Parang bata-bata niya, Senator. Ano? Senator Tol, pengin t-shirt. Hindi, alam mo, pag mga labo yung mga tao, di ba, no? Senator, pengin t-shirt. Di ba ngayon ganun ngayon? Ang dami breakfast. Pag hindi naubos, pipitikin ko yan. Thank you, Senator. Thank you po. Anyway, shout out muna tayo dyan. Tulungan mo ako rito. Alam mo, isa ka sa magaling dito. Talaga. Pakinggan muna natin nga po ang mga comments at concerns natin, mga followers sa official Facebook page ni Governor Aimee Marcos and soon to be Senator. Senator na siya. Galing kay Mico Estacion del Rosario. Uh-huh. More farm to market roads para sa magsasaka, para hindi lanta mga gulay na ibinibenta namin sa pamilya. Alam na,
lungkot ako dito. Magandang balita ito dahil ikaw hindi ka na rin malalanta, di ba? Sama ka tumad. Never in my life, so fresh. Oh, ito naman, wala naman kayo. Hindi, sabi nga, di ba, dyan, more farm to market roads para sa magsasaka, para hindi lang tayo mga gulay na binibenta. Sa ekonomiya yan. Yun, so they can, totoo, pero, yun ang nabubulok. Pero ito, dapat yung maganda sasakyan. Oo naman. Yung iba kasi, parang lupay, nakalabas na yung mga dahon, di ba? At saka, yung gulo. Diba? Sana maayos ito. Dapat merong lamig, merong freezer sa loob, para fresh ang mga gulay. Sana nga. So, dapat, mapakinggan naman tayo ng mga kinauukol ng departamento. And this is Senator diba? Po nakikinig po ngayon ang ating gobernador. Hi, love you. Walang pahinga. Ingat. And see you soon. Ako, magkikita-kita tayo niya madalas. Dapat, di ba? Okay. Mula naman to kay Divina Dulalia. Hurry to a very hardworking, hooray to a very hardworking, intelligent aspirant. That's our aim. Ah, yeah. Siya ba naman ang hindi pa masipag nito? Army na minuto. Nakakailang sorting sa isang araw, mga girls. 2 to 4? Hindi na nga makakapag-cope up ng mga ito, di ba? Si Joyce at saka si Judy, yan ang mamimiss natin niya. Si Madam Amy talaga. At syempre si Den. Hindi po pwede mo wala si Den. Si Den po ang Dean. Si Den ang Dean. Sana nakikita rin nila no, kung gano'ng kaganda. Ay, talbog sila kay Den kahit na salt and pepper ang hair niya. At naka-gown siya ngayon, ha? Flower. Pinagandaan niya. Kasi gusto niya daw, sabi niya, last time mag-gown ako. Time class, di ba? Baka naman pwedeng i-extend, pwede, diba? Extend natin. Who knows, di ba? Ay, si Weng, hiningi ba sa'yo yung number ko? Hinihingi ni Weng yung number ko. Binigay mo. Ayan, ha? Okay, anyway, mula naman kay Romuel Escote Palacios. I will vigorously campaign for you with my 799 HRM students, all my staff in my salon and rest and catering services. I'm your number one fan here in Colasi Antique. Hashtag Marcos Forever. Aba, 799 HRM students. Question, nyo. Anong HRM? Homeroom. Homeroom management. Homeroom management. Ikaw lagi nagmamanage kasi. Building management. Ang pangit ang HRM. The hotel and restaurant management, di ba? Inibinago ko lang. Homeroom management. Pwede ka na rin. Pero thank you very much, Romuel, ha? Kasi 799 HRM student, may mga staff pa siya. Ba't kaya hindi na nagdagdag ng isa? Parang may catering service pa siya. Uy, alam mo, Romuel, makita nga tayo. May papaaral. Makikikain ako. Makikikain ako. Okay, last natin siya. Ito kay G. Esmeralda Cantoe, direkto. Sana buong Pilipinas may 27 per kilo. Tama ba yun? Oo. Tulad namin mahihirap, ikaw ang hinahanap namin, Madam. Proud Ilocano number 1 ka sa balota. Yes. At anyway, yung 27 pesos, ayan, meron naman yun yung mga NFA. Oo. Kaya minsan nagiging 29 swear. At least may available na affordable sa kanila, di ba? Ay, di ba na nag-34 yun? Nataranta yung ating mga kaibigan. Last time nga pinag-usapan na natin yung pang NFA lang yung kanilang mga budget. Sa Ilocos, actually, ito yung presyo nila. Pinag-usapan ni Governor Amy na talaga tinutulungan nila yung mga magsasaka mismo na para mapagbenta nila yung sarili nila. And I think dapat sumama lahat ng mga local government units dahil nasa kanila naman yung pagtulong eh. Mapayahalo sa national government. I think the local government can really assist yung ating mga magsasaka, di ba? Okay, at mula ulit po kay Madam, okay, Governor, okay, Senator na. Muli maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa ating program mula Abril hanggang ngayon. I'm isagot sa inyong mga katanungan. I'm isolusyon sa mga issue at suliran ng ating lipunan kung tayo'y magtutulungan. Patuloy niyong bisitahin ang official Facebook page ng ating mahal na Senadora at huwag kayong mag-atubiling sumulat kung may nais kayong iparating na mensahe. Yes. Kung gusto niyo pong mapanood muli ang ilang episodes ng Amy Sagot, mag-subscribe na sa YouTube channel ni Governor Amy Marcos at balikan ang mga nakaraang episode ng ating programa ng Amy and You. Tuloy mo dyan. Uh-huh. Also, please follow Governor Amy's official Instagram account at official Amy Marcos. Kung gusto po ninyong ma-update sa kanyang mga daily happenings, maraming salamat po.
At si Shalala, syempre, meron din. Meron pa ba? Meron ako. Sundan mo siya sa Facebook at sundan niyo po siya sa kanto. Doon yung bubugi. Harangin niyo. Tapos yung Twitter account po niya, meron ka rin ito? Isa number ay ikaw, ano, Facebook mo. Comment ka lang po, comment. Hindi ako teki, no? Sinabihan na nga ako, maglagay ka ng ano, picture sa Viber. Alam na yung kasambahay mo. Matututunan ko din niya. Ikaw may Twitter niya at IG pa nga lang, Shalala Rin. Yes, okay, magbabalik pa rin po ang Imee Sagot. Commercial muna. Sagot. Narito na ang mga trending na balita. Nagbabalik pa rin ang Imee. Ba't hyper ka ngayon? Itagnesia. Nagugulat lang. Oy, Avon Chile, yung sa medallion. Sige na. Joyce Debay sa medallion, yung Ivon Chile, gusto daw makita kung pwedeng papakita na bigay kay Governor Imee, ha? Oh. And then may medallion kasi yung lola niya. Oh. Oo, nandun yung face ng ating mahal na First Lady. Unang gila, Madam Imelda. Okay, ano, ito ang ano yan, ha? Magandang yes. And then nandito, nakausap natin sa phone si Gov nung dito, dahil dito sa medallion. Sabi nga ni Gov, ha, meron pa siya niyang medalyon? Parang kukunti lang daw yata. Sa lola niya, eh gusto ni Avon, maibalik kay ano. Talaga? Ay kung ako, di ba? Ang sweet naman. Kung ako, kukunin ko yung isa. Ilan ba? Dalawa. Dalawa? Oo, tig-isa tayo. Tig-isa tayo. Para sa isa. Pero batiin natin ang lahat. Ang dami pala nanonood sa atin dito. Sobra. Ati Chuchi sa San Francisco. Sa Amerika. Sa Amerika. San Francisco. Europe at saka mga taga Saudi Arabia. Ayan. Okay, hello po. At syempre sa ating trending balita, una na ito, batas na naglalayong palakasin ng Philippine Coconut Authority, hindi pinirmahan ni Pangulong Duterte dahil kailangan pa daw ng mga safeguards ayon sa malakas. Sabon ang kailangan. Kailangan ka daw maligo. Niloko lang. Pinapasaya lang namin sa sisig kong tawa ng tawa. Ang pagbeto o pagtanggi ni Pangulong Duterte noong Biyernes sa batas na magpapalakas sa Philippine Coconut Authority ay sa dahilan kailangan pa daw nito ng mas maraming pananggalang o safeguards. Ayun nga, pala. Diba? Ang PCA na siyang nangangasiwa ng Coco Levy. Alam mo na, Coco Levy fan. Ay, nakasapin ito? Nakaset up na katulad ng road board kung saan ito ay binibigyan ng kapangyarihan na mag-disburse ng 10 bilyon. Wow. Alam mo na yun. Lang mo pa ba yun? Kada taon na walang pahintulot ng executive branch. Hmm. Ito ay sa ilalim lamang sa oversight power ng Kongreso. Ay, mahabang kaya proseso pala ito. No? Kaya naman pala. Ay, sa palasyo, susceptible yan. Ito sa corruption dahil kulang sa checks and balances. Mm-hmm. Naku, dami marunong ka bang mag-check and balance? More on the balance. More on the balance. Ang dami kong kilala dito, ha? Ina sa kaliwa ko. Hello? Isa pa na tinutuloy ng Pangulo ang paglagay ng 7 representative mula sa private sector na uupo sa 15 miyembro ng PCA board. Mm-hmm. Mali daw ito sa dahilan magkakaroon ng impluensya ang private individual sa pag-disburse ng public funds. At bakit naman? Kasi kailangan maglagay pa ng private sector. Dapat nga hindi. Kasi gobyerno, pera ito ng tao. Sa gobyerno dapat ang nagmamanage yan. Ano pa yan? Mapupush pa ng ibang mga nasa posisyon. Oh, yeah. Kaya nga hindi. Ako magbibigay sa iyo. Ganun-ganun. Hindi naprubahan ni Digo. At ang huli, ang desisyon daw ng Pangulo ang magbibigay sa Kongreso ng oportunidad upang mapabuti ang pagpapabalangkas ng PCA at ang pamamahagi ng Coco Levy funds. Maglaking issue ito. Mm-hmm. Pagpondo, di ba? So, yeah. Alam mo, kailangan i-study kaya hindi muna yung pareho ko kay Pangulo. Ayoko ng private sector. Bakit ba? Well, diba? Sino natin? Eh, susunod nga, hindi ko alam. Ay, ano marami ito? Kang paaral eh, di ba? Marami kang pinag-aaral. So, totoo yan. 31 pribadong
pribado mo ba sila pinag-aaral? Pribadong paaralan sa Metro Manila nagbabalak magtaas ng tuition fee sa darating na pasukan. 31 pribadong paaralan mula sa elementarya at sekundarya sa National Capital Region ang nagplanong itaas o nagpaplanong itasakal ang tuition fee sa darating na pasukan ayon sa report ng Department of Education. Ang binanggit na dahilan ng mga paaralan sa pagsusulong ng tuition fee increase ay mataas na inflation. Nadala ng train to, ala ka ba bumaba na, 4.1 na, di ba? Nako, train. Dagdag na sahod para sa ating mga guro at improvement ng kanila mga pasilidad. Ayon sa DepEd, kailangang mapatunayan ang isang eskwalahan na nag-ahain na petisyon para magtaas ng tuition fee ng 70% ng increase ay mapupunta sa sahod ng mga guro, 20% sa infrastructure development at 10% sa profit. Yun yung kita. Mm-hmm. So matatanda ang noong nakaraang taon, mahigit ang 200 na paaralan ang pinayagang magtaas ng singil. Ayan na. Ang pagtataas ng singil na yan, laging masakit sa ulo ng mga magulang. Uh-huh. No? Ano ba yan? Eh, notebook lang, magtaas lang ng 50, so, natataranta na sila. And diba? One reason kasi, hindi naman tumataas ang sweldo nila. Totoo. Diba? Tapos ang pagtaas ng tuition fee, sakit sa ulo. Ito, mm-hmm. Alam mo, may pinag-aaral ako sa kolehiyo yung mga pamangkin. Ha? Totoong pamangkin. Ever. Ang hirap kasi from dyan, di ba? Alam mo yan, from tuition fee sa gamit. Yung bag na lang, ayaw nila ng hindi mamahaling bag. Eh, alam mo, ako naalala ko nung araw, sa pag wala kang pambayad sa examination, may promissory note na tinatawag. Uutang ka kay ganito, kay ganyan, para, you know, mairaos yung tuition fee. Mm-hmm. Tama yung sa DepEd, kailangan ng eskwela na maghain ng petisyon para magtaas ng tuition fee. At justify kung saan pupunta yung increase na yun. 70% ang increase ay mapupunta sa sahod ng mga guro. Uh-huh. Parang hindi ako masyadong ano doon. Dagdagan, pero wag naman 70%. Unlucky. Well, private kasi ito eh. So, ibang bayaran sa kanila, di ba? At least may 20% kung meron silang improvement siguro sa mga buildings nila. Sa infrastructure na yung 10%, kita lang nila yung 10%. Baka naman 70% yung kita, tapos 10%. At syempre, nandito na po ang ating mahal na senadora naman, numero uno yan ito sa balota. Nandito na po at palakpakan natin na maraming beses. At malakas. Ang nag-isa, Governor Senator Amy Marcos. Hello. Naku, shalala. Nandiyan pala kayo ni John. Hindi ako makahabol. Nandito ako papuntang Capiz. Ayan naman. Kamusta? How are you na? Anong ginawa mo? Ako'y rumakit. Ang galing-galing rakitista forever sa edad na to. Why not? Go, papunta ka ng Capiz? Yes. Ano man, meet mo yung maraming kay mag-anak ni Shalala doon. Ikaw talaga, anong kamag-anak yun? Pakisabi John. Yung mga nahahati ang katawa. Ibubulong ko sa'yo. Ngayon pa lang, good luck sa'yo. Good luck. Nako, maraming salamat. Pinagpipray ka namin. Sobrang pinagpipray ka namin. Na-miss ka namin ngayon, pero marami natutuwa mga nakikinig sa atin sa DWIC. Your life. At saka Yes, happy Monday to everybody. Yeah, start the week right. Sa tagal mo rin na nag-radio ngayon, para isang taon din, ano yung mamimiss mo rito sa radio na dito mo nakita at naramdaman at narinig yung mga totoong nagmamahal sa'yo? Yes, thank you, Shalala, at higit sa lahat. Pati ako na nakikinig sa balita ngayon, na-update ako sa pakiramdam ng tao tungkol sa balibalita. Mm-hmm. At marami akong natutunan, sa totoo lang, sa pakikinig sa mga tao, sa mga comments. Mm-hmm. Nakakasaba naman ang puso. Yung pala, sa kabila ng mga haters, bashers at iba pa, mas marami naman ang nakakagusto at mahal na mahal pa rin tayo. Ay, totoo naman. Thank you. Ito sinasabi, lahat ng mga nababasa natin, lalo na sa social media. Pero ako naman nababasa ko sa social media lalo na talagang mas nakakarami naman talaga ang nagmamahal sa'yo, Gov, di ba? So yung mga negative, tanggalin natin yan. Yung mga hate na yung konti lang, pero maraming may love sa'yo. Thank you. Maraming salamat. Pag-ingatan lang ang health at matulog ng maayos, Gov, ha? Huwag magpapakatuya. Yeah. Dalang energy mo everyday, kailangan mo yan. Talaga, bawal magkasakit. Ang daming may sakit ngayon. Ano ba yan? Between the tigtas and the
flu at may ano ba yan, yung walking pneumonia ba? Walking ano pneumonia. Nga ba, Doktora John? Ano nga ba yun? Walking pneumonia. Hindi mo alam na meron ka na palang pneumonia. Mm-hmm. Ay, naglalakad. Pwede pala yun? Oo. Akala ko yung pneumonia talaga mataas ang lagnat. Iba na ngayon. May mga strains na talagang hindi mo nakikita. Wala kang mga symptoms. And yet, pag in-x-ray ka, napapunta ka sa doktor, ay may nakita pala doon. May tama na pala. Kaya ingat, ingat nga. Sabi ko nga sa iyo, meron tayo mga injection. Uh-uh. Ay, that's right. Mga vaccine. Magpa-vaccine na. Para ano, tuloy-tuloy, hindi ka magkakasakit. And I know na energized ka. Tsaka bawal maging pangit. Dapat laging beautiful. Ay, beautiful yan. And I love fresh. I love the bangs. I love the bangs. I love the checkered polo. Ang laki ng mga billboards. Kayo talaga? Talaga naman. Ano na mga balita ninyo lately? Oh, ito yung kinang magbasa nito yung mga dayuhang terorista ang dumating sa Mindanao daw. Nay! Oo. Naku, talaga naman, nakakatakot. Oo. Pero hindi magandang balita yan, di ba siya? Mm-mm. Na inihatid. Sige, ano nang balita ito yan? Ito nga, hindi magandang balita ang inihatid ng Autonomous Region sa Muslim Mindanao Governor Mujib Hataman sa isang pagpupulo na ginawa kasama sila Interior Secretary Eduardo Anyo at Defense Secretary Delphine Lorenzana ng kanyang sabihin ang pagdating ng ilang dayuhan na terorista sa Mindanao. Nako, talaga naman. Pero alam ko, umaalma din yung mga Indonesian, ano daw preba na sila ang sinisisi. Oo nga Pero siguro naman, hindi naman sila maglalabas kung talagang meron. Kailangan nila i-prove talaga sa document, sa ID, sa naman, di ba? Pero ayon kay Hataman, ibinahagi niya ang impormasyon na ito para mapaghandaan ng publiko ang anumang maaaring gawin ng mga terorista na dumating sa Sulu at iba pang lugar dito sa kalapit niyang bayan. Oo. Pero yun na nakakatakot. Inilibas din ni Hataman na nasabi informasyon ilang araw matapos pagbobomba sa Our Lady of Mount Carmel Cathedral sa Hulusulu noong January 27 na pumatay sa 20 katao at may 100 naman sugatan. Ang sugatan. Ayan. Kasama ay, din. Grabe. Ano ba yan? Pero talaga naman, kasi magkakamukha naman Malaysian at saka Indonesian at Filipino. Isa lang naman ang tsura natin. Nung pumunta kami nila Gorgie sa Indonesia, ay, nasa Pilipinas tayo. Nagpunta ka na sa Indonesia. Tama, correct. Kawi green eh. Exacto. Tapos yung mga yan, nagpapakasal pa sa mga Pilipina, di ba? Apat ang asawa nga nila. Oo. Pero actually, nasa kamay na rin ng Philippine National Police ang 5 sa hinihinalang suspects nito. Isa lamang dito si Kama Pae, alias Kama, na siyang nag-escort sa Indonesian couple na naging suicide bombers. Naku po, grabe. Ano laban natin sa suicide bomber? Oo. Ano ba yan? At saka sinabi mo nga, parang magkakapareho tayo ng itsura. Hindi mo na alam kung sino talaga yung dawit lang dun sa baryo nyo, barangay nyo. Kaya, sinasabi nga, Ma'am Amy, na maging aware tayo. Buksan ang ating mga mata. Diba siya lala? Yes. Buksan yung mata. Yes, tama yan. At tenga, linisin. At tenga. Tingnan nyo kapag meron mga nag-iibang ng arte dyan or kilos sa mga paligpaligin nyo, report kagad. Oo, lalo na sa probinsyang maliliit katulad sa Mindanao, katulad rin ng Ilocos. Alam naman ang lahat ng barangay kung sino yung mga dayo. Kasi hindi naman nila kilala yung mga yan. I-report na ninyo agad-agad. Totoo yan, totoo yan. Pero ito naman, sa ating susunod na balita, yung national budget na ilang linggo... Ay, naku, that's good news. Oh, talagang happy Monday yan sa wakas. Sa wakas, 3.757 trillion pesos sa 2019 national budget, inaprubahan na ng Kongreso. Hindi ko alam bilangin. Wow, sa wakas, anong meaning ng trillion? Sure, John, nalalaman mo ba? Kami ni Shala lang, hindi namin alam. Hindi ko na mabilang, siguro. Wala parang na ako sa laki, mundo dito. No? Trillion? Parang ano, binabasa ko lang. Sobrang daming zero. Oo. Sa sobrang zero, sa eskwelahan ko lang nakuha yun eh. Anyway, pinagtibay ng Kongreso ang reconciled version ng 2019 national budget na 3.757 trillion pesos noong nakaraang Biyernes pagkatapos ng bicameral conference sa Camp Aguinaldo. Pagkatapos ang ratipikahan, isusumite naman ito kay Pangulong Duterte para pirmahan. Kasabay nito, ang Kongreso ay nag-recess or mag-re-recess sila
February 9 hanggang May 19 para sa midterm election. Ayan na ang election. Kaya nga mawawala na rin dito si Mama Amy. Mama Amy, sana pagkatapos ng election, balik tayo dito, di ba? Oo, masaya. Masaya ka lang sa DWIZ. Oh. Para makontinue yung servisyo mo sa publiko, ha? Promise. Oo, at marami rin ako natututunan na babalitaan natin yung mga nananawagan. At talaga naman, pinupuntahan pa tayo sa istasyon. A direct input yan from the public, eh, di ba? Kaya para sa fiscal year 2019, ang DepEd ang may pinakamalaking share sa national budget, kasunod naman ang DPWH. Pangatlo naman ang DILG. Iba pang ahensya mataas ang alokasyon ay ang DND, DSWD, DOH, DOTR, DA, and ang judiciary ng ARMM. Sa kanyang budget message sa Kongreso, binigyan din ng Pangulo ang mga mahalagang prioridad sa paglalaan ng pondo, kabilang na ang infrastructure development at information technology, human development and social services, universal health para sa lahat, food security, rehabilitation ng Marawi, at mapahusay ang kakayahan ng AFP at PNP. Nako, sa wakas. Nako, baka tagal naman ang giringan ng Congress versus Senate versus Jokno versus Ewan. Ano ba yun? Ang tagal-tagal. Sabi nga nila, sa haba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Salamat na lang. Nako, talaga naman. Mawawala kasi napakaraming project na inaasahan ng iba't ibang probinsya kung re-enacted budget. Yung re-enacted, ibig sabihin kasi noon yung dating budget. E paano pa yung mga bagong project at yung mga rehabilitation nga ng Marawi, yung iba't ibang inaasahan pagtaas ng sahod ng ating DepEd ay talaga. So sa wakas, napirmahan na rin at si Presidente Duterte naman ata ang inaantay. Finally. Yes, palakpakan yan sa wakas. Ayan. Kahit na kinu-question din ang mga budget-budget na ito, no? Diba? Oo, nagwawala pa rin si Senator Lacson at si Senator Drilon. Ngunit sa kabila nito, eh alam naman natin ang karamihan naman ay talagang mapapakinabangan. Totoo yun. Para sa mamamayan natin. Para sa mamamayan. Basta ikaw ha, nandyan lang kami at ang puso namin ay para sa iyo pa rin. Nako, huwag na natin isipin talaga yung trillion, yung million, yung billion. Hindi ako na lang mag-iisip nun. Hindi. Ako nga pala, no? Bakit sila? Pwede so plastic. Oh, plastic. Go, magko-commercial breakdown muna tayo, ha? Harap buhay, let's go! Sagot! O, yung kita na ako. Kanina daw hindi ako nakikita sa air. Yan ba? Talaga? Nag-disappear ka siya, lala? Hindi si John. Sa puti kong ito, parang hindi ako apparition. Oo nga. Ang mukhang mumu. Agab, tuloy pa rin tayo sa ating mga news. Ito, kauna-una ang DNA laboratory sa Mindanao binuksan sa Davao City. Ay, buti naman. Yan nga, binuksan na kasa kauna-una ang DNA laboratory sa Davao City. Kaya naman, hindi na kailangan pang ipadala sa Maynila ang mga DNA samples para lang masuri ang mga ito. Doon tumatagal, di ba, Gov? Yung pagsusuri. Oo, di ba pinadala pa sa Amerika? Sino ba yun? Yung Marwan? Yung daliri. Pinadala pa yung daliri all the way to the US. So, para matunayan na siya na ngayon. Yes. Ito nga, ang bawat DNA processing ay nagkakahalaga ng 20,000 pesos at ilalabas matapos ang 2 hanggang 3 araw. Ang sinabing laboratory ay may sariling extraction area, application room, at amplification. Genetic, amplification room at genetic analyzer. Meron din ito. Ano kaya meaning niyan? Alam kaya ni doktora yan? Ang alam, ito ay tama dahil finally malalaman mo na siya lala kung sino mga magulang mo. Hindi, yung mga genetic, ano yan, very, very intricate yan para malaman mo yung may mga chromosomes na tinatawa. Yes. Para alam mo talaga, kapag i-compare sa mga kamag-anakan mo, malalaman kung sino yung lineage
ng pamilya. Ayan. Ala, so magkakabukuhan na yung mga anak sa labas. Lako. Oo, no. Lako, yung mga babaero magkakabukuhan. Oh, yes. Dagdag pa natin, Gov, meron din itong bullet comparison microscopes for firearms identification, ballistic examination, at automated fingerprint scan para sa fingerprint identification system. Dati isinagawa ang DNA processing sa Camp Ceramic, Quezon City. Yes. Ngayon nasa Davao City. Mabuti naman sa wakas. Para naging ano, no? Simula nung umupo si Duterte, senator na tawag sa kanya, ang dami magagandang nangyayari. Uh-huh. Lalo na yung mga build. Gusto ko yun. Gusto ko yun. Kahit hassle ngayon, dahil siyempre, matraffic, lahat under construction, lubak-lubak. Pero at least, nakikita mo, may kahihinatnan. May kinabukasan. May pinupuntahan. Lalo na yung build. Yes, talaga. Kahit di-space lang for the meantime. Oh. Ayun. Mm-hmm. But ayun. Kasi ang daming mayroong ayun. No? Meron ko ba maraming Apple din paminsan na sa ano. Basta maganda nangyayari Manila Bay. Oo, totoo naman. Ang laki ng binago, no? Yes. Pero in fairness, ang sabi nila, 3 meters daw ang lalim sa ibaba. Ay? Hindi ko nga alam na may buhangin doon eh. May buhangin? May buhangin? At saka actually yung... Di ba pinakita doon sa ilalim ng bato, meron palang buhangin na tabunan lang sa damakmak na basura. Ngayon lumabas na. Pero doon sa pinakailalim, Magob, meron pa rin mga remnants ng mga basura. Oh. Kaya... sabi nga nila, ilang metro daw ang kapal noon. Oo. Kailangan daw hukayin na lang talaga. Matatagalan pa ng kaunti, kaya huwag kayo pong maliligo dahil ang daming coliform, bacteria doon. Yuck! At yung may bata pa nga na nalulun na nag-swimming, di ba? Kasi kapag nalulun nyo yun, ayun, syempre magkakasakit kayo. So, tingnan na lang natin yung sunset. Ang ganda-ganda nga ngayon, di ba? Oo nga, somehow. Napakalinis. Pero yun nga, malaki daw yung problema nila at ang dami-dami palang nakatira sa paligid ng Manila Bay na nasa mga illegal o kaya salvage zone. Kasi baka mapinsala sila dahil sobrang tapik nga daw sa tubig. Oo. At saka, actually, ang pinapakita lang lagi yung banda sa, ano, sa US Embassy, pero ang layo niyan hanggang doon sa papuntang Cavite. That's right. Ayan. Pero meron lang akong babasahin letter dito mula kay Miss Amy Diamond ng Carson, California. Wow. Mamimiss daw niya ang masayang kwentuhan at balitaan mula kay Senator Amy. At sa inyong dalawa, Shalala and John. Pakibati daw si Val Brillante ng happy birthday sa Feb 14. Happy birthday, Val. Maraming salamat. At mamimiss ko ka rin ko, kaya rin kayong lahat. At sana, Shalala, join. Huwag kang disappear, ha? Don't be a stranger. Kayong dalawa. Kinausap na ako ni Den. Basta tambay kami for you. Alam mo naman yan. At saka sama kami sa iyo. Tag-along kami. Wherever you go, we are there. Nakakataba kayo ng puso. Make sure. At mag-Facebook pa rin tayo. Yes. Gobeto pa, ha? Ngayon pa lang, maraming salamat na sa DWIC. Yes. Kay Mr. Edgardo Cabangon. Yes, kay Edgardo Cabangon Chua at sa kanilang pamilya. Maraming salamat. Kina Sharon Tan at lahat ng ating mga katropa dyan. Sina Ellie na Dakila. Aligona. Yes, and all our friends, ang ating mga technician na day and night, full service. Wala akong masabi. At saka si Miss Lynn Aguirre ng newsroom, sa mga technician nga si Winner na lagi nandito, si Chalu, right. At saka yung girl na si Jean, at saka buong staff, marami salamat sa mga security guard. Meron ka pang... ito ating mga music type, oo, yung ating tumutugtog para sa atin na ginawa na tayo ng mga jingle at kung ano-ano, maraming salamat higit sa lahat sa ating mga guard, mga elevator boy, janitor at iba pa. Pero likewise, talagang sabi rin nila, maraming salamat din sa iyo, Ma'am Amy, dahil it was a welcome show itong Amy Sagot, dahil marami talaga natulungan at saka dun sa programming nila at 7 o'clock in the morning, pagkagising ng mga nanay, tatay, mga drivers, lahat, nakatutok dito at saka napaka-fresh naman ang pag-iservisyo natin sa publiko. So likewise, yes, thank you very much. Maraming salamat. Uy, ako'y magpapaalam na patungo ng airport at babu-babu. Pupunta na ako sa mga Kailongohan katulad ni John. Ay, and sa Capiz. So
So, maayong aga, atong tanan, at eto na, maraming maraming salamat sa inyong lahat, at huwag kalimutan, I may solusyon. Ay, nako. So, have a safe flight and we will see you. Maraming salamat, Gov. Aimee. Ito na mga patuloy na tayo. Buti sa na pasalamatan na kagad natin ito. No? At isandan pa rin siya, di ba? Ako, privilege talaga. Honor na kasama ko siya. Ako ayan. Din. Ako rin naman, di ba? Yes. At anyway, ikaw na ito plastic. Na, ay, ikaw, plastic to bigas. akala ko, ikaw ang news na to eh. Plastic to bigas. To bigas, to rice, di ba? Project na inumpisahan ng local government units. Isang kilo ng plastic waste kapalit ng isang kilo ng bigas ang sinimula ng Plastic to Bigas Project ng ating mga local government units na naglalayong mabawasan ang dami ng plastics mula sa barangay level. Mm-hmm. Buti yun, mababawasan talaga. Ito na yung mga lugar manda. Ilan sa mga naunang magpatupad nito ay ang Corimao, Ilocos Norte, Tartaria, Area Village sa Silang, Cavite at Barangay Ibaba, Bagong Bayan o Ibaba sa Pagbilao, Quezon. Ang mga naipong plastic waste ay dinadala sa Materials Recovery Facility para wasakin o i-shared at i-shred at gagawing eco bricks. Meron na palang ganyan. Meron matagal na. Na yan. Ginagamit sa pagpapatayo ng mga bakod at ng pampatag ng bato. Bukod dito, ang mga barangay ay magsasagawa ng cleanup drive kada linggo para mangolekta ng basura at makamit ang kanilang target na zero waste. Ang ganda niya, no? Diba dapat bawat barangay, no? Gumagawa niya, no? Sa aming area, medyo malinis na pero kailangan pa rin ng ganito, eh. Yung actually, group, yung sa nangyari sa Manila Bay natin, ang daming mga local governments, oh, ha? Oo, nagulat ako. Follow suit sila sa Tondo at saka sa mga ibang probinsya. So, punong-punoy Rojas Boulevard, no? Kakatuwa. Sa lahat ng mga barangays, diba? Okay. O go showbiz naman tayo. Collaboration ni Maine Mendoza at ng global domestic brand na MAC. Muling aabangan. Aba! Muling aabangan ng mga fans ang collaboration ni Maine Mendoza o mas kilala sa tawag ni Yaya Dab at ng global domestic brand na MAC na unang akong ano noon. Huh? Ako ang una dapat ambassador. Anong nasabi ni Maine dyan? Wala, nahiya siya sa akin. Pero sabi ko, Maine, total, yun na lang. Calling Grams. Isang Instagram post ni Maine noong Biyernes na ipinapakita na siya ay nasa Soho, Manhattan. Ibinahagi niya ang kanyang ginagawang collaboration mula sa muli kasama ang MAC. Ito ay matapos successful na launch sa kanyang custom shade lipstick noong September 2018 na sold out sa unang minuto pa lamang nito ng pagkakalunsad. In fairness, marami pero nagsasabi, pero usapan namin si May last night, may ibang dating siyang style niya, napaka-chic niya, ika nga, di ba? Na may style siya eh. Mm-hmm. Na on her own lang. Ayan. At saka maano kasi makapal yung lips niya, maganda. Uh-huh. Ang pout. Parang lips mo din, pero ba't parang sa'yo nagiging violet na ang lips mo? Gumamit ka ng mga sinuntok lipstick. Kasi ako. Sinuntok ka. Natuntok ako kagawin. Bago tayo, reminder, yung mga sasali sa ating mga hugot lines. Nagihintay ang mga premium nyo dito, ha? Just keep on sending your comments. Okay. Ito ba tayo na natin mga comments sa ating mga netizen for the last time? Uh-huh. Mula kay Daniel Maravilla, hello Social Weather Station. So, pang ilan na si Madam Aimee sa rankings? Nung una na sa top 12, tapos ngayon nilalaglag nyo at nilagay nyo na sa hulihan. Mahiya kayo, ha? Wala pang election mind conditioning na ang ginagawa nyo. Oo nga, di ba? Kaya huwag tayong to cease to believe, yung halagang sinasabi ko. Ito naman galing kay Antonio Avellanosa. According to experts, analysts, and power brokers, IM is already assured of a split or of a slot. In the top 12. Yes, of course. Reserve your logistics and intelligence materials for the real thing. Just keep greeting your gathered minions with a ready smile and an open heart. May minions talaga, di ba? Mm-hmm. Mula naman kay Janelle Cardinal, yung hindi talaga nag-aaral at magsasaliksik sa totoong nangyari ng kasaysayan na hindi talaga maiintindihan ng kabutihang ginawa ng mga
Magustes. At madami pa rin ang ganun kasi madaming libro na nababasa ko na puro paninira ang nakita ko. Yung mga investment ng dating Pangulo ay na sana ay makakabayad tayo sa mga utang e pinamigay at ibinenta sa private sector. Kaya malaki ang utang natin kasi walang income yung investment natin noon. Napunta pa sa walang alam ang pamamahala ng Pilipinas. Ouch! At yan ay bukas na katotohanan, di ba? Ito naman mula naman kay Lola May Acosta. I like you, Shalala, Madam Aimee. At ilalagay ko na lang sarili ko. Hopefully, makita nila ang kabutihan ng puso nyo sa serbisyo sa bayan. Sayang lang po talaga at last airing na ng Aimee Sagot. Marami pa naman po kaming natututunan sa inyo. Best of luck po. Babalik kami, that's for sure. Okay, we shall return. At sa huling comment natin, eto shoutouts and everything mula kay Eduardo Dakel. Sayang po talaga, hindi na po namin kay marinig sa susunod na Webes. Nasanay na po kasi kaming mag-drive papuntang trabaho na nakikinig sa inyo. Meron lang akong dagdag dito kasi mga barkado, aliw sila kasi totoo naman si Senator Aimee baklang-bakla. Kaya siya nakakasunod siya sa mga kagagahan ko, di ba? Sabi niya, puti hindi siya na, ay naku, may sagot agad yun, nagiling niya alam niya yung mga terms. Sabi niya, so sabi nga, LGBTQ for Aimee Marcos. Thank you very much. Thank diba? You. So, maraming salamat. Asaya-saya. Okay? Kaka-commercial break ulit tayo, Janet. Uh-huh. Magbabalik pa rin ang Aimee Sagot. Sagot. Okay, nagbabalik po sa huling bahagi ng ating palatuntunan. Ang ating pong Aimee Sagot. Mamimiss namin kayo. Okay, kahit na dalawang beses lang kami sa isang linggo. Pero ang ramdam namin, araw-araw nyo kaming pinapakinggan. Yung ganun tipo. At saka, syempre, pag wala ako, ang aking BFF for life, Jam Night is here. Mamimiss din kita. Siguro, ito na rin ang pag-iwala. Nagkagalit kami. Hindi. Ako naman, meron nag-text sa akin. Totoo, love ko si Tol Tolentino. Simula nung nagkikita kami dito. At saka syempre, push ko na rin yung aking dalawang mahal na senador. Senador Bong Revilla Jr. at saka Senador Jinggoy Estrada. Diba? Alam mo naman, malapit sa puso ko yung dalawa. Naging boss ko kasi sa pelikula yon. Lahat ng pelikula nila, ako ang nagpo-promo. Alam mo yan. Kami dalawa ni Gorgie Rulo. Jimmy Super Show pa. Yan eh. Yan ang sideline. Hanggang ngayon, ginagawa mo pa rin yan. At dahil dito, napag-usapan natin yung dalawa. Pag-usapan naman natin ang reunion. Nakausap ko si Maris at si Jackie Lou. Yung press con ng exit point ni Direk Ronnie Ricketts sa Feb 20 po yan. February 17, meron pong premiere night sa South Mall. Kung pwede kasama ka. Ay, sige. Oo, tayo. South Mall Sunday alam yun. Alam mo, kumuntik na ako dyang masama. Oo nga daw eh. Dapat ako yung general dun eh. February 17. Ay, nagka-problema. Oo, mag-host na lang tayo. May ako. Stage. Oo naman. Basta balitaan tayo. And speaking of reunion, nakita mo ba sa social media yung mga co-host mo sa Jim Super Show, sila Don, sila Rachel Ann, di ba? Kinausap yung ng mga press, alam mo yung mga press, kung invited daw ba si Gretchen Barreto. Si Gretchen Barreto, sabi ng dalawa ni Jackie Lut ni Marie, invited po si Gretchen. Hindi lang daw po pumwede. Si Sharon Cuneta, invited din, pero may schedule yata. Si Jean Garcia, may taping yata. Nasa Korea. At gusto niyang umuwi kasi namimiss niya. Tapos, yung iba, yung sa Amerika, sa susunod, magkakaroon pa rin daw po. Sana kasama na tayo sa susunod. Kasama na yung mga lalaki. Ikaw, si Rainmaker, si Richard, si Raymond. Borhan, dami namin doon. At saka yung ano, yung... Si Carlos Garcia. Referee na ngayon. Ay, hindi pala. Carlos coach Garcia. Coach pala. Hindi, referee coach. Pinababaw. Ay, hindi. Referee. Ay, coach pala siya. Pamangkin si Colleen Garcia nasa ang saya, ano, tapos sabi nga ni Jackie, huwag niyong gawing issue yung kay Gretchen, pero invited talaga siya. At ang gumawa ng group chat, si Don Solueta. Actually, siya nag-initiate si Don.
siya nag-initiate. Diba? Kasi, nice nangyari yun nung nagpo-promo kami ng Pabebe Lab ni Don. Sabi niya, nainis ako sa inyo. Bakit? Hindi niyo ako sinasama. Kasi nakikita kami ni Jackie Lou, si Maricel, at saka si Marie, syempre. So, ayun. So, hindi po issue. Ayun kay Gretchen, ha? Huwag nilang natin paglaro. At saka si Rachel kasi na based sa New York. And I think isa rin yun na naging dahilan. Ba't sila nag-reunion? Dahil, get well pala, Richard Merck. At saka kay mami, mami din nila Rachel. At saka, well syempre, isang komedyante. Umiyak daw si Kuya Willie. At saka si... Nagbigay sila ng si Mr. M. Kay Bentong, diba? Sa Showtime, nag-1 minute sila para... Si Bentong, good man. Hindi si Bentong man. Kasi, naging utility ni... Yes. Ni Kuya Willie. Tapos, ang naging... Ang nagkaroon naman siya ng bilang siya showbiz dahil kay Mr. M. Uh-huh. And happy birthday, Mr. M. Happy birthday! Anyway, ito isa pang magandang issue. Confirm, Enrique and Liza Soberano na ka-Pesco. Ka-Pesco! Talaga? Sila na. 2 years na pala silang mag-un. Oh. Diba? Bagay sila. Yung Alone Together, February 13. Panoorin nyo. Yan, maring OG Diaz. Binanggit ko na yan. And both of them have Walk of Fame stars. Kaya namin na sila personally. Mano talaga? Mababait yung mga batang yan. Ito, balik tayo kay Ronnie Ricketts sa sulat ni Jerry Ulesa. Exit point. Umaasa si Ronnie Ricketts na babalik ang sigla ng local action movie sa pamamagitan ng Exit Point, kung saan siya ang bida, writer at director at producer si Maris. Para itong Hunger Games, habulan lang ng habulan. Ay, gusto ko yung nagahabulan. Alam mo, gusto ko sana yung papel ni Edgar Mande sa iyo doon, di ba? Nagumanap si Edgar Mande na medyo bading. Hindi naman kasi ko pwede. I don't get... Pag-busy ka. Kung masaya kung aabagan yung Exit Point sa February 20, masaya naman ang grupo ng Elise. Congratulations. Dahil ibinalik sila sa sinihan dahil nagreklamo sila. Uh-huh. Nadagdagan sila ng more than 20 theater. Uh-huh. Ang Elise, pinagbibidahan po ng aking babae. Close ko yan, si Enchong D. Talaga. Nakapartner niya ang equally beautiful like me, si Janine Gutierrez. Minsan may tumatawag, Janine. Ay, hindi ako si Janine. Hindi ka na ako, di ba? Ayaw ni Jackie Lublaki. Kasi Derry pala. Kasi Dario, nanay ako dyan. So, panoorin niyo rin po yung Elise at saka yung Hanggang Dito Na Lang. Ayan, diba? So, although nakakalungkot lang, pero talagang ganyan, nadagdagan ng sinima sila o ang Elise. So, congratulations. Mm-hmm. Actually, panoorin ko kasi biglang nawala nga, pero ngayon niya, may chance tayo manood ng Elise. Ayan, ka-text nga ni Noel Ferrer, si Enchong D, sabi niya, maraming salamat, nagulat kami sa response ng tao, kaya mas nilaban namin ng mas marami pang screening ang sinehan. Very good. Diba, nag-guest pa nga siya sa Eat Bulaga na nilipat na siya. Hindi po totoo yun. Again, ulitin ko. At hulaan mo kung sino ngayon ang kadate ni Jay Cuenca. Sino naman? Hindi ako. Ah? Kamukha ko lang. Hindi naman nakapagtataka na hindi ikaw. Ang Miss International 2016, Kylie Versos. Ang ganda ni Kylie. Ay, ako nga. Kylie ako. Pakala ko yung Kelly mo ang panama mo. Ano ito? Uy, mga... ito, ikaw na kapagbasa. Ito yung hugot. Ako pa, binigay mo na naman dito. Ako hindi makakita. Ito galing kay Mona Vaag. Ayan. Ang ganyang hugot line, pag tinawag ka ng plastic, tawagin mo siyang papel. Bakit? Bakit? Kasi hindi ka naman nakikiplastikan kung walang pumapapel. Ang galing. Ganda. Ano matatanggap niyang premyo dyan? Ikaw. Hindi. A date with me. Tapos magkahiwalay kaming table. Magkahiwalay kaming table dahil babae. Huwag ka na mag-plastic. Papel ka na lang ng papel. Parang give certificates yan. Ito naman, may issue na in-unfollow ni Daniel Padilla, yung IG ni Catherine. Bakit? Ayon kay Catherine, walang problema at walang issue. Ito nga po yung lumalabas sa sabi, bakit daw in-unfollow? Yung pala, napindot. Sino?
Napindot. Sino pinindot? Napindot daw yan, pero nilino na hindi. Linawin mo yan, ha? Misan kasi pag... Nilinaw ni Catherine Bernardo na walang issue sa pagitan ni Daniel matapos mapuna ng mga netizens na in-unfollow ni Padilla sa Instagram ang kanyang on-screen partner at real-life girlfriend. Sa panayam kay kahapon kay Catherine, sinabi ng actress na aksidente raw niyang na-block si Padilla sa Instagram dahilan para ma-unfollow siya nito. Napindot ko yung block noong accidentally. Pero hindi naman daw, wala naman daw naging issue. Ang issue ngayon ay marami lumalabas na nag-propose na daw si Daniel kay Catherine. Sabi ni Catherine, hindi pa. Meron ka pang ano chance? Meron pa akong chance. May pag-asa ka pa. Marami pa akong chance. Saan? Chance of a lifetime. Chance of a lifetime. Natutuwa lang ako dito sa mga issue ng showbiz. O panoorin niyo Alone Together, ha? Sabi nga na yung OG Diaz, huwag na natin gawing issue kung malalagpasan nito ang kinita ng ano? Ng House of Us. Ba yun? House of Us. Oo, kasi 915 million pesos. So far siya ang highest grossing. The highest ever. Tapos binigyan sila ng special parang jury award, di ba? Dahil sa box office king and queen at box office movie. Sino kaya? Ito po, kasama po yung international na ano ha, palabas. Na sa ibang bansa. Lalo na sa Amerika, malakas. Malakas sila. Pati yung kanilang ano, DVD ngayon, ang lakas. Ewan ko baka fans ni ano talaga, ni Daniel at ni... Actually, dati yung ano, yung last movie nila, first day ko pinanood, yung punong ayan, puno. Ayan, yung dalawa, nakalimang ulit silang panood. Mm. Bayad sila ng bayad. Anyway, speaking of Daniel, maraming natuwa nung kumanta ito ng kaduet si Sarah Geronimo. Saan? Hindi nila akalain na kakanta ng ganong lumang kanta si Daniel na nabigyan niya ng justice. Kinanta niya, Moon River, nakalimutan ko na. I'm crossing you in style. Someday. Oh, ay, nag-trending yun. Panoorin nyo. Ang cute-cute ni Daniel. Alam mo si Daniel, marunong talagang kumanta. Revelation sa kanya yan. Ha? And to sing with Sarah Geronimo, you know, he must be at par in terms of... Speaking of Sarah Geronimo, totoo, siya po ang isang naging daan kung bakit lumipat ng Viva Artist Agency si Mateo Guidicelli. At hindi daw totoo yung... Nabinigyan ng engagement ring? Engagement ring. Hindi ba totoo? Parang ang feeling ko bigay. Kasi kumikinang dito. Eh di kung... Hindi natin... I hope ako sakali, ako hinhope ko nga bigyan niya, no? Ang feeling ko sila right na. Nasa right age na sila. Anyway. Sila naman talaga. Maghugot na tayo dyan. Hi. Congratulations. Ito ha. VAA ka na rin. Okay. O itong unang hugot lines natin, minsan kailangan maghiwalay para magkasubukan. Minsan kailangan masaktan para may matutunan. At minsan kailangan mo mag-isa para malaman mo kung siya na nga ba o kung may darating pa. Ayan, may darating pa. Sabi nila masakit kapag di ka nakikita ng mahal mo dahil may iba na siyang tinitingnan. Mm-hmm. Pero mas masakit pala kahit wala na siyang tinitingnan ng iba, di ka pa rin niya makita. Invisible ka. Nakikita niya ako lalo na pag naglabas ako ng pera. O, Jared. Ito ay isang hugot lang. O, isa pa lang, ilang bang winners natin dapat? No? Isa lang. Sige. Ito, minsan gusto kong tumakbo. Ay, hindi mo kaya. Hindi mo kaya yan. I swear. Kaya ko. Kaya ko na nalilay dito. Sa'yo talaga binigay. Sige. Minsan gusto ko tumakbo. Malayong malayo sa iyo. Kung sa iyo nga lang talaga tatakbo ko. Baka sakaling makalimutan kita. Kaya lang sa pagtakbo ko. Lalako pa rin ang puso ko. Walang ibang laman kundi ang ala-ala mo. Sa pagtakbo mo, may naiiwan. Oh. Aminin mo, kapag mabagal siya mag-reply kung ano-ano naman ang pumapasok sa isip mo. Totoo yun. Anyway, ang extra shalala, tulungan po natin ang ating mahal na gobernadora. Yes.
at patuloy natin siyang suportahan sa kanyang paglilibot sa ating bansa hanggang sa muli po nating pagkikita at magkarinigan. Maraming maraming salamat sa DWIC. Again, at yan, ngayon pa lang. Ay, thank you very much po sa lahat ha, for the opportunity to be here. Okay. Kay Gov. Aimee. Okay, Mr. Edgardo Cabango, Mr. Ellie Aligona, Miss Lynn Aguirre sa newsroom, sa mga technician, kay Wenner, thank you, kay Jin Liu at yung staff nila si Jin, at sa lahat ng tao rito. At sa lahat ng mga nakinig at tanood sa atin all this kay time. Kay Joyce, kay Judy, at kay Den. Den, we're gonna miss you. Oh. Kay Tol Telentino, love you po. At thank you for the breakfast. Sa lahat po, eto susunod sa Karambola, lahat po na nag-news dito sa DWIC, umaga hanggang umaga, Lunes hanggang Linggo. Yes. Magpasalamat na. Susunod. Huwag kayong alis. Good morning po sa inyo. Susunod na po ang programang Karambola sa DWIC. Bye-bye! Aimee! Aimee! Sagot! Sagot! Aimee! Sagot! Sagot! Sagot!